nandito kami ngayon sa Macau River. Oh, ayan oh. Umaagos yung tubig pero hindi naman ganong malaki yung agos na. Mababaw lang naman. Oh, ayan mga bata oh. Naligo sila. Naligo sila sa ilog ngayon. Ayan. Naligo sila ngayong araw nito. Ayan. Pero malabo po yung tubig, hindi siya malinaw kasi bagong agos lang. Kahapon kasi malakas yung ulan. Kaya, ayan, ganyan yung kulay ng tubig. Dito po sa Macau ito, ayan, talahiban dyan. Ayan yung agos ng tubig. Ayan o. Oh, ayun o, galing niyang lumangoy o. Pero malabo yung tubig. Ayaw naman maligo ni Kerben, ni Abig, ni Baneng, ni Dayan. Yan aganan ni ka. Yuan, ayaw naman nilang maligo. Oh. Yan nandun na siya oh. Nakatawid na yung isa. Ayan. Makapapal niya oh. Saan ang tarasay? Na? Kapapaw na nga daw. Anak ko na dito. Oh, gasta niyan. Ating pala siwutan. Narang maya. Wala makapaw. May anod ka ah. Baka di ba mama? Jam! Excited pinaro. Nagpili tayo pa yung alam tayo. Hindi na tarsingan na. Tayo naman ang apaw. Hindi na paano apaw. Ang tarsay. Diba daw? May napantay yung surutan. Matitigos ang mata. Oo, makadiktigos garot mo. Tarsay. Oo. Pag nantay tangay, lugna mo. Hindi na ba yun? Saan?
ako na pumunta doon sa ilog. Tsaka malabo yung tubig. Ang ganda ng view ngayon ng ilog. Kung gusto nyo pong maligo dito sa ilog, pumunta kayo dito sa Macau River. Ayan. Ayan ang view niya. Ang ganda. Saka malabo yung tubig kasi bagong malakas ang ulan kagabi.